morning. Ayan sila. Morning, Sak. December 8 pa lang ngayon. December 4. December 8. December 7. Yesterday was 7. Ayan, si Kuya. Ayan, nagtatago. And, tingnan nyo si Kuya. Show them. Show. No. Naglalaro siya sa couch na yung nag-roll over. Nag-roll over siya. Ayan. Na-roll over yung ilong niya. Natama sa sa... Wait, Sak, no. Nakatama sa... Nahulog talaga siya. Bumagsak yung ilong niya. Do you see that? And then, maga yung ilong niya tsaka yung mata niya. What the? Look at this, guys. I can do it now. Ayan, lagi niya yung linalaro dito sa kwarto niya. Careful. Okay, clean up. But he don't want to help me. Well, Kuya is fixing his own bed. You fix your own bed. Oh, Hurry up. You know that you have to do that, Sak. I did yesterday. Yeah, you have to do that every day. What happened, baby? Oh, my eyes. What happened to your eyes? What's like eyes? What happened to your... Ayan, may scratch ka rin sa muka. I have to cut your nails. How did she do it? We have to cut your nails. How did she do it? Ha? She went. Holly siya naglagay ng short niya. Ang galing. Pinalitan siya ni Kuya na... Kuya, did you change her nappy? Yeah. Me. You? Yeah, I did that. Hoy, you gonna take your medicine. Come on. May sipon pa rin siya, oh. Come on. Take medicine. Give me some milk. Don't Come on, Baba. No. Come on. We have to take your medicine now. Come on, take your medicine. Yes. 1, 2, 3. I-cut ko yung niya, yung nails niya. Ang ginagamit kong pang-cut sa mga bata. Itong nipper kasi nag-guide ako sa kuko nila kasi yung dati yung baby nail cutter ang ginamit ko nung kay TJ. Nagkupit ko yung skin kasi hindi ko makita kung hanggang saan ba yung tawag noon, ipapasok yung nails niya. Tapos nakat ko talaga, tapos simula hindi ko na yung ginamit. Bumila ko ng ganito. Oh. No, mommy will do it. Eh. Ang dungis-dungis ng baba. Opo. Si Jan, naririnig niyo, si Jan nagka-cut ng lawn. Maingay. And ipakita ko sa inyo mamaya, may dala si Jan na lobster na isa. Gotcha. Right, Baba? Say opo. Where's your bunny, Baba? Huh? Outside? Is it outside? Are you sure? Did you play it out? Did you bring it outside and play there? With Sophie? Or just you? Huh? Ayan, ang bilis ko lang tong i-cut kasi nakikita ko, nag-guide talaga ako kung saan ko siya ipapasok. Hindi tulad ng nail cutter na yon. Ayan, tapos na. Say, tapos na yung isa. Other one. Finish. Finish na, Baba. Na-excite siya. Gusto niya nang lumabas. Ang gulo niya. So, pag wala dito ang daddy niya, alam niyang wala ang daddy niya, lang to, nakaupo lang to. Baba? Nakaupo lang siya, hindi siya gumagas. Yeah, that's daddy. Nakikita niya kasi ang daddy niya dito sa may window. What happened this, Baba? That's germs. Look, yucky. Kasi naglaro siya na naglaro kahapon. Oh, is this Choco? Choco. Kasi may maitim. Choco daw. Naglaro siya na naglaro kahapon sa labas. Ayan. Magic. Okay, 2 more and you're done. Your 2 nails is still alright? Oh, no. We have to cut your 2 nails. Okay? Yeah. 1, 2. Yeah. Good girl. Bogi. Sinisipan siya kasi yung nung bakuna niya, yung effect sa kanya. Sinisipon siya. Oh, your nails. Your 2 nails, Baba.
Ang bilis lang. Mama, boot. Ha? A boot. What? My boot. Foot? Mama, boot. Your foot. There. Yeah, what's wrong with your foot? Bye-bye. Ha? Bye-bye. What do I do? Ano? Kasi ang daddy mo, andyan lang, oh, nakikita niya. So, Ano na pala, anong oras na? a boot. Ano na, alas 11 nga ata. Wait. Alas 11 na. And kagabi, kanina pala, alas 4 na ako natulog kasi nga nag-edit ako. So, tapos si Sak, nagising mga 7. Binigyan ko lang sila ng tinapay. Si Kuya, Mom. be careful. Pinabuksan niya sa akin yung Lady's Choice, yung bacon. Siya nang gumawa ng breakfast nila. And ako bumalik sa bed kasi alas 4 na nga akong gumising din. Si Holly, bumalik kasi maaga din siya nagising. Mga 5:30 nagising na siya. So, tamang-tama. Pag alas 8 pumunta siya sa bed. Natulog siya. Alas 7 ka. Anong oras ka ba nagising, Baba? 6:30 ata. Basta nauna si Sak sa kanya. Nanood sila ng TV. Tapos pumunta si Kuya. Gusto raw ng breakfast. So yun. Siya ang gumawa ng breakfast nila. Then si Holly bumalik sa bed. Then gumising kami ni Holly mga... Anong oras? 10:30? So kunti lang ang tulog. Vlogmas pa more. Right, Baba? Wala akong ngayon. Walang ganap. Mag-ano lang ako, maglilinis. And then ngayon naglo-load ako ng mga uniform ng mga bata at saka yung ibang damit. Tapos mamaya, ang dinner namin is pizza. Tapos dito dinner dito pupunta yung family ni Sophie. Mag-pizza kami. Tapos mamayang gabi, magbabalot ako ng mga regalo. So yun ang aking careful. Yun ang aking mga gagawin. Tapos linis, right, Baba? Pero lulutuin ko lang yung... Ay, I'm careful, Baba. You don't move. And lulutuin ko lang yung crayfish, yung lobster. Kasi bukas, sabi ni Jan, gusto niya daw yun na creamy garlic ko daw, iluto ko daw. Tapos yung lobster lulutuin natin mamaya. Kasi dapat lutuin na yun. Tapos ilagay ko lang sa ref para bukas yun ang dinner namin. Diba, Holly? Si Opo. So, ayan. Tapos na. Say, tapos na. Say, ta. Pos. Na. Po. Tapos na po. Oh, very good. Ayan. Oh, you have to take your medicine. Come on, take your medicine first. Come on. Nauna pa siya sa akin dito sa Ulong ka dito. Doon mo, Baba, ha? Stay there. No, What? Si Jen, tapos na si Jen mag-cut ng grass sa harap. Dito naman siya sa likod. Ako na. Kaya maingay. Oh no, it's here, Baba. We used it last night. Where is it? I wash it. Where is it now, Baba? No, it was here. Here. No, not that one. This one, Baba. This one. You don't know how to open. Okay, Mami na. Pasensya nyo na maingay yung yung lawnmower. Ah. Hindi mo yan mabubuksan si Mami na. Mami! Okay. Ayun yung ibigay. Gusto niya siya magbukas. Okay na, ako na. You have to push it down and... Okay, good girl. Okay. Wait. There. Good girl.
Mommy, shake. Shake, shake, shake. Tanggal ano. So, 8 ml. 3 times a day ko siya pinapainom nito. Every 6 or 8 hours. Baba doon! Hindi to mahirap painumin ng gamot. Diba? Okay. Come on, hurry up. Sige. Come on. So you can drink your water and mommy gonna get your milk. Hurry up. Dali. Pag walang camera, sinisip-sip niya lang to. Umaalti din to, oh. Good girl. Finish it. Go on. Come on. Okay. Hindi naman siya, wala naman siyang lagnat. Chinek ko ulit siya kagabi. Meron kasi siya yung, oh, baba. Yung temperature, ano ba yun? Yung Vicks na ginagamit ko sa kanila. Para tingnan kung may sinat sila. Walang, oh, last one, ah. Oh, ano? Stand up. Oh, hi. Good girl. Finish. So, ayan. Tapos. Okay. Come on. Drink water first. Isa pa po. One more, please. Last one for mama. Okay. Aray ko. I joke. Ha? Joke. I know. Itaki. It's what? Itaki. I think I know. Ready? Get set. Go! Ah, come on. Yung cryfish gumagalaw. Come on. Cryfish. Oh. Come on. Again. Run, Dad, run. You stop. Again, run. Kick. 1, 2, 3. Go ahead. 1, 2. It's alright, Dad. Come on. Oi. Okay, ready. Get set. Go! Ang gagawin sa mami. Halik. Lalab. Maraming halik. I love you, Holly. Ano sasabihin? Sa. La. Sa. La. Hindi niya mabanggit yung la. La. Hindi niya mabanggit yung la. Sa. La. Mat. Salamat po. I love you. Mahal kita. Saan ka pupunta? Pupunta siya doon sa daddy niya. Lagyan ko siya ng jacket kasi ang weird ng weather. Kahapon ang init. Ngayon, big sa labas. Isinisipon to. Kaya sabi ko mag-jacket siya tsaka mag-medyas. Kahapon, takbo-takbo ka doon na nakapaa. Tapos, tawag na, nasaan na yung isang medyas mo? Uy ka dito, oh. Come on. Punta siya sa daddy niya, oh. Yeah. Careful. Other one. Good girl. Okay, see ya. You press? Okay. This one here. Ayun na sila.
yours? No, that's TJ. Suot ko kasi yung chinelas ni... This to you. Suot ko yung chinelas ni TJ. Kasya sa akin, oh. Kunti lang, oh. TJ! Mom's Cool. wearing the slippers. I fit to mom. Look. Mom's wearing Kuya, look at this. Let me see. Kevin, it's alright. Nahihiya siya. Ano na siya? Purple or green? Hey, Mom. TJ, look. Look at kuya, oh. Mommy, sit on this. Yeah. I-check ko yung kwarto ng mga bata kasi nasa labas na sila. Inutusan ko silang ayusin nila yung kwarto nila. Check natin. Tingnan nyo. Unang makikita, dinosaur. May bantay silang dinosaur dito. Ayan kay kuya. Okay na rin. Ito kay Zach. Sa couch to. Dalhin ko to kasi sa labas to. O, diba? Okay na siya kasi at least alam nila na dapat lagi nilang inaayos yung bed nila pag gumigising sila. Si Dinosaur andun. Magva-vacuum din ako dito mamaya. Ayun pa. Oops, sorry Dinosaur. So yan, pwede na. Nakalabas yung medyas. So ano na lang ako dito, vacuum tapos yung ng mga alikabok doon sa ano nila kasi may alikabok akong nakita. So yan. And ako magsasampay. Si Saka nagda-drive. Saki, Baba, Holly. Huwag kami na, Papa. No, stop. Come here. I don't ever want to leave. I'm in a tropic club. Si Kuya naman. I don't ever want to leave. I'm in a tropic club. Kuya, gutom na raw siya. Ang kakainin niya is, what you gonna eat, Kuya, for lunch? Hotdog. Hotdog. Ayan, nahiya siya kanina. Ayan yung ginawa ni Kuya kanina. What did you do? Hey. What did you do? I rolled on the couch and fell onto the carpet. Yeah. So, naglalaro siya. And then, ayan. Bumagsak siya sa carpet. Ayan. Sapul yung mata. At saka yung, you be careful, Kuya, ha? So, yun. Ang kakainin niya is hotdog yung tira kagabi. Si Sak sabi niya, busog para siya kasi ang dami niyang kinain na breakfast. Hey,
Sak, I told, inutusan ko si Sak kagabi, ay kahapon. Nawala na sa isip niya kasi may bisita kami kahapon, di ba? Si Sophie. Oh, ayan. Dumami na siya. You have to put that in the bin, kuya. The, what you call that bin? 10 cents bean. Yeah, yung 10 cents It's bin. still called a bean. Yeah. You have to clean this up after you eat, okay? Kuya, ha? Yes. Na siya. How's driving the lawnmower, kuya? Good. Good. Si Sak ayaw pang kumain. Busog yun. Ayun, no, kumakain siya ng ano. What are you eating, love? Kasi kanina kumain siya maraming tinapay. So, busog pa siya. Nag-snack lang siya. Kuya, nainit na yan. Kat? Ako na. Ayan. Ito yung tira ka gabi. Tatlo to eh. Yung isa, yan. Kay Holly na yan. Okay, get a spoon and eat. Tapos ako naman, ang gagawin ko, kasi narinig ko na yung washing machine tapos na kasi nag-load ako ng bedsheet dun sa, yung bedsheet sa kabilang kwarto. So, yun linabang ko. Kahapon, ang dami kong tinupi ngayon. Marami na naman akong isasampay, syempre pa. Tapos na itutupi naman. And yun ang aking, gagawin today. Maglaba, maglinis. Are you alright, Sa? Ayan, nainggit si Sa. Kakain na lang din daw siya ng hotdog. Walang egg, hati na lang sila sa egg ni Kuya. Oh no. Let's put it half each. Yes, you share. Hindi na ako magluto kasi mamaya magpipizza nga kami. Move it off. What you gonna say, Sak? Thank you. Thank you. How about you, Baba? Oh. Uupo din siya. Here, move over. Please. So, yan. Hindi sila mahirap pakain kasi low. Okay. Well, hold on. Wait. Give that to Holly and then use it there. So, Holly a bit higher. Exchange. Yan, nainggit si Holly. Gusto niya rin maupo sa kuya niya. So, ayun, kain siya. Magsampay muna ako. Kuya, you watch your sister, okay? Mommy's gonna hang the bedsheet outside, okay? Kuya. Kuya. Okay, watch her, okay? Ayan, nailagay ko na yung mga blanket sa couch. And ayun si Sak, nanonood na siya ng TV. And si Kuya. And ngayon, ang gagawin ko is eto. Isasampay ko na to. Eto na yung last load ko today. Hiningal ako. Kuya, inaayos niya yung mga upuan kasi hindi daw pantay. Thanks, Kuya. Nasampay ko na sila. And yung mga bata, andun sila sa sirang trampoline. Nagmamonkey bar ba yan tawag dyan? Yung nagfi-flip. Ayan. And si Holly, ayun, hinahabol niya yung butterfly. Baba, come here! Ayan. Ayan, si Holly, tumakbo siya. Ito ang ginagawa nila, oh. Oh, diba? Napakinabangan pa yung, sirang trampoline. Holly, be careful, ha? Okay. Wow! Ha? Yes! Okay! Tingnan ko raw siya. I know, she's fast na. Wow! Kinagaya niya ang mga kuya niya, oh. Mag-race daw sila daw. Okay, look at my... Ready, get set, go! No! Madaya ka. Ready? Ready, get set, go! Uh-oh, are you alright? Okay, I will count, okay? Ready, get set, go! Holly, hurry up, Holly! Where are you going? Akala ko naman maghahang sila. Come on, Holly! Your turn, Baba. Kuya, Sak, tinatawag ka ni Holly.
Go, Holly. Okay, ready, get it, go. Is it fun? Is it fun? You can't do it. Malamig yung hangin. Kahapon sobrang init. Kaya naman malamig yung hangin. Mommy's going inside now, okay? You watch your sister, okay? Wow, Holly! You're strong! Wow! Good girl! You be careful, okay? Wow! Ayan na yung bagong laruan nila. Sirang trampoline. Okay. Wow! Okay, see ya. Mommy's going inside now, okay? Mom, Yes. call me when it's full 30 because after that. Yeah. Me